po mga kababayan at mga ka-OFW dito sa Hong Kong at sa iba pang panig ng mundo. Uh, ayan, magandang araw at magandang gabi sa ating lahat. Ang topic po natin ngayon ay napaka-importante at ito po ay maraming uh, nagtatanong. Ano? Ayan, so bago po ang lahat ay uh, magpapakilala po ang inyong kaami at ang aking channel na OFW Tips Gabay. OFW Tips Gabay, ayan. So, kung hindi pa kayo naka-pag-subscribe? Uh, ayan, mag-subscribe na kayo sa akin YouTube channel, guys, kasi marami kayong matututunan pang OFW tips. Ayan. So, ngayon ay uh, ang topic natin ngayon, guys, ay uh, magiging interesado kayo dito kasi ay uh, ang ituturo ko sa inyo ngayon ay kung paano nyo mapagtuturo ang inyong pamilya dito sa Hong Kong. Ayan, meron kayong hindi alam na tatlong way para mapagtour natin ang ating mga pamilya dito sa Hong Kong na hindi ko rin alam noon, tuklasan ko lang din na i ko sa inyo. Lahat ng mga sinishare ko sa inyo ay akin ng na-experience. Hindi ako nag-share ng hindi ko na-experience kasi mahirap magkamali. Ayan guys, so ang number one tips ko sa inyo ay ang pag-uwi nyo ng Pilipinas. Kasi, ganito pala yan guys eh. Kung gusto natin pagturi ng ating mga pamilya dito, magpapanotorize tayo sa consulate at magbabayad tayo doon ng 200 plus. 240 or 270 something. Ayan, basta 200 plus guys. Kasi yan ay uh, na-experience ko na. Nung pinagtur ko yung kapatid ko dito, na siya ngayon ay nasa Uh, Italy na. Shout out sa iyo aking kapatid yan sa Italy. Happy Mother's Day. Ayan. So ngayon, ang nangyari guys nilakad ko yung pap papel niya sa consulate kasi nga decidido na siyang mag-tour dito at maghanap ng trabaho dahil gagawin niyang uh, pituan para sa papunta sa ano, sa ibang bansa Ayan guys. So, ang nangyari guys is pumunta ako ng consulate at may nakausap akong attorney doon ng consulate ng ating bansa, ng Philippine Consulate na tinanong niya ako kasi nag-fill up na ako, eh, magbabayad na nga ako, eh, nandun na lahat, kumpleto na yung papers ng aking kapatid pero in the end lahat ng uh, papers ay nawalan ng silbi, nung marinig niya yung sinabi ko na uuwi ako ng Pilipinas at kasabay kong babalik ang aking kapatid, ayan guys maliwanag itong sinasabi ko ha So, pwede nyong gayahin or pwede ring hindi. Okay? So, sabi ng attorney doon sa consulate, uuwi ka ng Pilipinas kasama mo ang iyong kapatid. Hindi mo na kailangan ng notarization paper, sabi niya sa akin. Ang kailangan mo lang ay birth certificate ninyong magkapatid na katunayan ng inyong magulang ay iisa. Ang ibig sabihin guys, kayo ay talagang tunay na magkapatid. Hindi siya ampon at hindi rin ako ampon. Ayun. so, ayan guys. So, yun daw ang kailangan ipapakita sa consulate. Dahil yan ang hahanapin kapag kasama ko siya na nag-tour doon sa dito sa bansang ito. Siya pala ang nag Kasi ako nagtatrabaho. Ako dito. Ayan. So, may karapatan akong magdala ng pamilya ko na pagtuturin ko dito sa Hong Kong. Ayan. So, ang kailangan nyo lang is birth certificate ng kapatid ko at saka yung akin din. At syempre, yung passport niya. Dahil yan ay uh, international uh, flight. So, yan. So, yun yung number one tips ko sa inyo, guys. Yung dalhin nyo dito yung pag umuwi kayo sa Pilipinas, isama nyo rito yung family nyo. Wala na kayo kayong kasunging papel dito sa Hong Kong, inuulit ko wala na kayong aasika suwing papel dito sa Hong Kong, pag sinama nyo yung pamilya nyo dito na umuwi kayo galing galing Pilipinas bumalik kayo dito, balik trabaho and then isinama nyo sila kasi ganun din yung ginawa ko sa aking pamilya, ayan, na dinala ko dito, ayan tatlo sila. Ayan, yung dinala ko dito at uh, okay naman nakapasok sila, tinatakan sila ng ano ng ng ano sa Pilipinas kasi may katunayan naman na sila ay kamag-anak ko. Ganon. Ayan. Ang importante lang guys, kung halimbawa anak niyo yung dadalhin niyo dito, ang importante lang guys, eto. Take note. Kung dadalhin niyo ang asawa niyo at ang anak ninyo, ang kailangan niyo ay Siyempre, passport ng, as, ng ano nyo, number one yan. At ang birth certificate ng mga anak ninyo na katunayan na anak ninyo talaga ito. Okay? At kailangan din ng marriage contract na katunayan na asawa mo itong dadalin mo para sa mga sa mga anak at asawa na dadalhin niyo dito. Ayun ang kailangan, guys, ano? So 'yon. 'Yun yung number one tips ko sa inyo isama nyo dito yung ano nyo, yung inyong uh, mga ano, para hindi na kayo pumunta ng consulate para sa notarization paper, yun po yung tawag doon meron po ako nyan, kaya lang hinahanap ko kanina, hindi ko mahanap kung nasaan yung aking isang envelope so, ang tawag po doon sa papers na pipilapan nyo na yun sa consulate, dito sa ano, sa sa admiralty dyan sa ating consulate may kukunin kayong papers doon na ang nakasulat ay sa, sa taas ay notarization. Ayan, ipapanotarize nyo doon kung sino man sa inyo ang gusto nyong, eto na, bibigay ko na yung pala yung number 2 na tip ko sa inyo. Kung gusto nyo naman talagang pagturin ang inyong kamag-anak na hindi nyo maidadala kasi hindi kayo uuwi, eto na yung kailangan nyo guys. Pupunta kayo ng consulate at doon, kukuha kayo ng papers na uh, pipilapan, yun na nga yung notarize, papa ng notarization nyo doon at yun ay ipapa, yun ay ilalagyan nila ng red ribbon at yun ay iseseng nyo sa inyong kamag-anak sa Pilipinas na katunayan na inimbitahan nyo sila. May pipilapan kayo doon at kailangan ng passport ng inyong uh, kamag-anak na isis, na kasama doon sa notarization paper na pipilapan ninyo guys. Ayan, kung hindi po maliwanag ang aking pagka-explanation, just go to the consulate at doon magtanong kayo kung paano makakakuha ng notarization paper. Ayan, ang babayaran niyo diyan guys ay 270 or 2 basta 200 plus. 200 plus Hong Kong dollar yan guys okay hindi yan pesos Hong Kong dollar maliwanag guys ayan so yun yung ano two tips ko sa inyo meron pang pangatlo pero ito nagaalanganin ito guys ha kasi ibibida ko lang sa inyo yung experience yung base sa experience ko ano yung pangatlo ito yung kapatid ko noon na nag dito na naman, yung, pang, pang, yung isa ko pang kapatid yon iba yung nasa Italy. Ito yung kapatid ko ngayon na nasa Saudi na nagtatrabaho ng beautician. Ngayon, nagbakasyon siya sa Pilipinas at gusto niyang pumunta rito. So, nagbakasyon sa dito ng almost 5 days. Pero medyo nagka, nagkaroon ng maraming question sa consulate sa Pilipinas kasi hindi ko siya pinanotorize. Okay guys? Hindi ko siya pinanotorize. Bumili lang basta siya ng ticket. So ito ay yung kumbaga ito itatawagin natin napakadelikadong ano pero kung siguro mga businessman kayo, businesswoman yung mga ano yung mga family ninyo, it's okay rin. Ayan. So anong nangyari sa kapatid ko nung ah, uh, shout out sa iyo. Ayan, ang aking kapatid na si Anna Marie. Ayan, nasa Saudi. Siya is beautician dyan for how many years. Shout out sa'yo, aking kapatid. Happy Mother's Day. Ayan. So, ayan. Kinikismis kita dito. <laughs> Yung pagkapunta mo dito sa Hong Kong. Ayan. So, ang nangyari, guys, ganito. Galing siya ng Saudi and then, umuwi mo na siya ng Pilipinas, syempre. Nang, kasi ang bakasyon niya is almost two months yata or two months. Or almost two months or one month yata, nakalimutan ko na matagal na yan. So, ayun na nga, nag siya na mag siya dito, so may ticket na siya. Ang nangyari guys, hindi ko siya pinanotorize. So, diretso lang siya sa airport and then doon, ang dami niyang question, muntik na siyang mali. So, ito guys, is napakadelikado yung walang notarize. Kasi pag may notarize at natanggap ng family niyo doon sa Pilipinas, safe na safe. Wala nang question-question diyan sa Philippine Consulate kasi notarized na yun. Na pared na yun dito sa Hong Kong, dito sa ating Philippine Consulate dito sa Hong Kong. Pero yung walang notarized, swertihan guys. Ang nangyari sa kapatid ko, eto, ang daming question sa kanya kasi nga ayaw nila yung makamagtrabaho lang dito, ganito, ganito. Maraming question sa kanya. Muntik na talaga siyang hindi natuloy. Ang nangyari guys, nakita ng consulate na yung kapatid ko ay meron pang visa sa kanyang passport na natitira na para mag work sa Saudi na siya ay bilang isang beautician kasi parang hindi naniniwala yung consulate sa paliwanag niya eh. Nung makita ng consulate na meron siyang visa sa Saudi, ayun tinatakan siya guys and then nakalusot siya, nakapag flight siya pero grabing kabado ang nangyari sa amin nun. Kakala namin hindi siya makakalusot kasi sayang na sayang yung ticket guys. So, ang ipapayo ko sa mga ka-OFW ko dito sa Hong Kong, gawin yung legal. Kasi yung kapatid ko na isa, na nagpunta rito nga, hindi talaga, delikado talaga yon Pero, kung makakalusot pero 100% ang gawin na lang natin is panotaryze na lang natin yung mga family natin na gusto nating papuntahin dito at at uh, hindi kayo makauwi para sunduin sila kasi yung sa akin naman sa family ko na dinala ko dito is umuwi ako and then nag-stay sila dito 11 days. 11 days sila nag nagano dito. Kumbaga, umalis ako sa ano, umalis ako dito na may bakasyon akong kinuha. Kunti lang yung binakasyon ko dun sa Pilipinas, 6 days, and then pagbalik ko dito, 11 days ko pang nakasama yung aking family dito sa Hong Kong, tapos and then umuwi sila. Ayun yung nangyari sa akin sa aking a uh, aking anak at aking mga family na nagpunta rito. Ano? So, kung ang kung papipiliin ako, guys, para wala kayong ipag-alala iparedribon magpanoturay sa Philippine Consulate. Yan lang po ang aking masasabi na mabisang paraan para sa pagtutur. Huwag niyo pong gayahin yung ginawa namin ng kapatid ko na sa Saudi na nag naganuhan lang kami doon. Kung baga matuloy o hindi. Pero kung hindi siya natuloy, di ba sayang yung ticket guys. Pero naawa pa rin ang Diyos at pinatuloy pa rin siya. Kasi nga nakita nga ng consulate na yung kanyang passport ay meron pa siyang working visa sa Saudi kasi hindi naniniwala nung hindi pa nakikita na babalik siya ng Saudi para magtrabaho. Magbabakasyon lang dito sa Hong Kong dahil gusto lang niyang mapuntahan yung Hong Kong pero nandun yung kapatid niya. Ayun, yun yung nangyari guys. So, sana nakatulong itong ating topic na ito about, about sa pagtutur ng ating mga family guys. So, pumunta lamang kayo ng consulate at more information doon. At least nakapagbahagi ako sa inyo ng experience about sa pagtutur ng ating uh, family dito. Guys, ito lang yung masasabi ko. Alam ko napakahirap ng mga kalagayan natin mga OFW pero para sa akin, napakasarap sa lakalooban ko na mapagtour ko yung aking family dito. Ang sarap sa pakiramdam. Itry nyo yan guys. Hinahamon ko kayo. Hinahamon talaga. Itry nyo yan. Ang sarap sa pakiramdam na makarating, makasakay ng eroplano yung mga anak at asawa ninyo. Kapatid ninyo, magulang ninyo. Kung, kung sila ay uh, um, bata-bata pa, pagturing nyo dito. Yung tatay ko nga, kung bata-bata pa siya, pagtuturin ko talaga dito kaso matanda na siya actually hindi na rin siya nakakalakad ng malayo-layo kaya pero kung malakas-lakas pa siya talaga paaanuan -pa ko siya ng passport at papuntahin ko dito ang sarap kaya ng pakiramdam na makapagpatur ng family dito kahit na tayo ay uh, hirap na hirap sa buhay itry nyo yan kasi once in a lifetime pag ipunan nyo at saka nga pala yung magtatanong about sa tickets, kung sa ngayon napakamura ng ticket, nung time na bumili ako ng ticket is, tatlong ticket ang binili ko noon is umabot ng kulang-kulang 40 mil. Pero naka, ano na rin ako dun, naka discount na rin ako dun guys. Maliit na, pre kasi binili ko na rin yun around before 2 months or 3 months. Ayan, pero mayroon pang mas mura. Meron nga akong mga nakakausap, nakakapag-tour dito sa Hong Kong almost 5,000 pesos lang pataas. Sabi mo ng jismil with yung hotel. Ticket, ticket daw 5,000. Balikan na yon Eh, yung hotel. Oh. Pag-promo guys, ayan. Ang may papayo ko sa mga gustong mag-tour, abangan nyo yung mga promo at saka, ano, uh, you make the schedule very earlier. Okay? Para makakuha kayo ng mas murang ticket. Huwag kayong bibili ng ticket na malapit sa araw ng inyong flight. Kasi napakamahal guys, napakamahal. At maraming nagpo-promo. Pag malayo pa lang yung flight, abangan nyo yung mga promo na lumalabas para makatipid kayo. Ayan, so sana meron po tayong napulot na aral dito sa aking uh, topic ngayong araw na ito. At uh, tatapusin ko na po at ako rin po ay magpapahinga na ata. Uh, uh, pinaramis ko po kasi na magshare ako about sa dito sa ating ano. Marami nagtatanong sa akin. Ayan. So, eto na guys yung inyong ka, yung ay aking a, kasagutan. So, at tapusin na natin. Maraming maraming salamat sa mga nag-subscribes. At, uh, sumusuporta sa aking mga video guys. Thank you so much sa inyo. Ayan. Uh, mahal ko kayo, kayong mga ka-OFW ko Kayo ang aking inspirasyon Kung bakit ako nagpapatuloy mag-vlog Ayan, kung bakit ako masipag na masipag na mag-share sa inyo guys Ayan, so sana uh, Always support my channel guys At share na rin At kung hindi ka pa nakapag-subscribe Please subscribe na at bigyan mo ako ng thumbs up At mag-comment sa baba Kung meron po kayong gustong katanungan At ako po ay sasagot sa inyo Magre-reply po ako kaagad. Ayan, guys. Sana mapagtour nyo rin yung inyong pamilya, guys. At maranasan nilang makasakay ng airplane at makalibot sa Disneyland at saka sa Ocean Park. Ayan, ang dami kayang malibutan dito sa Hong Kong, guys. So, ayan. Tapusin na natin bago pa tayo humabat abutin ng madaling araw, guys. So, ito po si Kaami na laging nagsasabing level up, level up para sa ating pag-unlad bye